Salamat pala sa aming driver. Isa sila sa nagtupad ng aming kahilingan na makasama ang aming pamilya ngayong Christmas. Ano ha? Kasura mo pa? Ito pala yung anak kong panganay. Si Colen. Oo, hadating pala ako. Kala mo, di ko alam. Nailing ko si kanya. Pag Facebook ko kasod mo, nailing ko si comment mo. Ay, ito na ang binata. Kiss mo na, kiss mo na. Bye. Nakakatuwa naman mga kasinag. Yan yung alaga nating baboy. Ayan o, si Star. Si Upay. Ito si Upay yung nanganak. Mga kasinag, good morning. Ayan. Kararating lang namin dito sa bayan ng Roma. Ayan. Ang pagkain Shoutout sa ating mga kasamahan. Ayan, andito tayo mga kasinag. Kahulaw lang ng ulan. Andito si Mrs. Yan, may sundo ako. Sundo na ako ni Mrs. Shoutout pala kala boss. Mga samahan ko, madam. Shoutout. Salamat pala sa aming driver. Isa sila sa nagtupad ng aming kahilingan na makasama ang aming pamilya ngayong Christmas. Kaya saludo ako sa lahat ng driver. Thank you so much. Hindi ko na kayo na-update kahapon mga kasinag. Pag alis ko ng Cavite, gawa po ng nagmamadali ako. Hindi na ako nag-attend ng Christmas party namin kasi nga hindi rin naman ako mag-i-enjoy kasi ang isip ko nasa pamilya ko. Kaya ngayon nandito na tayo. Tago tayo mga kasinag kasi yung anak kong bunso hindi alam na pauwi ako. Tago nga tayo. Hindi kaya alam nung tatlo kong chikiting na pauwi ako. Si Mrs. lang ang nakakaalam. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan yung bunso ko na. Ayan o, binili. Ayun, ayun, ayun o. Tatago nga tayo. Hindi kasi nun alam, hindi nila alam. Ayan na. Ayan na yung bunso. Ano ha? Kasura mo pa? Hindi kasi alam nito mga kasinag na pauwi ako. Ano, masaya ka na? Andito na ako. Inampagan pa ako ni Mama sa banggi. Ano sabi sa'yo? Anong sabi sa'yo? Yaon ka na dadigdi. Sa banggi ba ka? Wala pa. Si Mrs. Tayo, tayo, tayo. Merry Christmas, Aduk. Chloe. Merry Christmas din po. Ito lang ang bilhin mo? Oh, ito. Ay mga sinag, pauwi na tayo ng Diak. Nasaan yung ano, bangka? Ay yung palan. Uwi na tayo. Tatawid kami ng dagat mga kasinag. Hindi makapasok kasi yung van na sinakyan ko pa ubuan. Kaya hanggang dito lang sa pantala ng banwaan. Kaya makiksakay na lang kami dyan sa bangka. Sakay. Tatawid na tayo. Tawid na tayo papuntang Diak. Kalmada ang dagat ngayon mga kasinag. Tapos lang kasi ng ulan.
Kano ko tawag mag-aging bitong. Yung kami sa gilid. Sabi ko kita ko. Daladala niya ko. Baka magbulanting ka dyan ano na eh. Go. Okay. Let's go. Dahil na tayo. Dito na tayo. Pero baga sa Pacquiao. Yan. Dudoong na kami mga kasinag, dudoong na kami. Ha? Ay, salamat. Nakarating tayo ng ligtas. Salamat sa Panginoon sa paggabay sa amin ngayon. Thank you rin mga kasinag sa pagsubaybay nyo. Andito na kami. Okay. Okay. Saw-saw nuno yung kayo mong kipon dito. Saglit lang nak, saglit lang ha. Okay. Ano ito? Ito tigtok mo kayo ka? Yun na. Dahil sitin gayon. Okay. Baba tayo. Baba. Ay, asin ang dala natin. Saglit lang nak. Gilid-gilid pa natin. Kung nag-ibakan na baga kiyaw, naka-withdraw ka na. Sana lumawithdraw, Paldo. Oh, shoutout muna kay Pacquiao. Okay kayo, ayan. Pighapot ko kiyaw duman sa ato. Paldo. Ka mag-withdraw. Duman sa ato bang ng iyo. Sabi ko ito da kay niya ko sa dahil lang ito tatauti dapat kita nga sa pining siya nagpindot. Baka da sa savings di ka sa ano. Barya. Wala kang barya dito. Huwag ako na, matrasiklo ka mo. Thank you. Ayo. Oh, salamat. Thank you. Ayun mga sinag, andito na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Malapit na tayo mga kasinag. Ha? Naglaba? Merry Christmas te. Andito na tayo. Pitoy. Nasaan yung dalawa? Asa yung dalawa? Mugay. Sabi yun, Hana. Sabi yun, mapag ko lang.
O ba't may itlog dito isa? Ay Lord. Ba't nagpapawis ang rep? Baka sobrang sobrang lipas yan. Ay salamat mga kasinag. Ay, ito na ang binata. Kiss mo na, kiss mo na. Bye. Ay, siya na, si Colin. Salamat mga kasinag, nakarating na tayo. Wala yung dalaga ko, yung panganay. Ewan ko nasan si. Yun. Ay Lord, yan mga kasinag, maulan, napakaligmit. Oh, ay susyan, maligmit sa palibot ng bahay. Ilang araw nagpaparaulan dito? Ilang araw nagparaulan? Ay yung mga alaga ko, yung kambing. Ayun, yung pabo at kambing. Ay yung mga alaga ko mga kasinag. Ang cute ng kambing. Panibago ah. Tik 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 tik. Ito yung mga alaga kong bingala. Hindi pa lang yung itlog to. Tapos yung pabo. Ayan yung dalawang pabo. Ano? Nagkanina ang kulong pang Nang. kulog. Ito. Sugon iyan. Hindi ang baga. Yan yung pabo. Umalis ako dito. Ang liit pa niyan. Pero ngayon ang laki na. Tapos yung kambing. Puntahan ko dito. Ay yung ang kambing natin mga kasinag. Ay ang cute ng kambing. Hello. Ay ang cute. Yan. Meh. Ito yung alaga nating kambing mga kasinag. Tapos ito yung anak niya oh. Ang cute ng anak niya oh. Oh. Parang gutom-gutom ka. Ay mga kasinag yung kambing. Andyan daw yung anak, panganay kong anak. Andyan daw si Kulin, andyan si Kulin. Dito pala yung bahay na pinapagawa ko mga kasinag na hindi pa matapos-tapos. Kuya? Ano? Ha? Wag. Saan ka bili? Ngayon lang? Kasi kami ito pala yung anak kong panganay. Nabot ka pa lang? Oo, hadating pala ako. Kala mo, di ko alam. Nailing ko na. Nahiling sa? Pag Facebook ko kasot mo, nailing ko si comment mo. Happy ni mama sa ko. Day, Kaway ka day muna, man kaway ka da, muna. ano? Yan. Ito yung anak kong panganay mga Day man, kasinag. sabi da ni mama, day ka man dama uli. Hindi mo yata ako mauwi. Silipin ko naman yung baboy nating nanganak na si Opay. Puntahan natin. Andito yun eh. Yan. Uy. Ay, kum na kum talaga. Ayun, binalo talaga ni Mrs. Ba't ganito itong wire na ito? Balot na balot. Yun. Hello. Nagdumi ka na dyan, Opay. Oh, yan yung mga biik natin mga kasinag. 2, 4, 6, 8, 9. Ayan. Aik, aik. Nakakatuwa naman mga kasinag. Yan yung alaga nating baboy. Ayan oh, si Star. Si Opay. Ito si Opay yung nanganak. Si Star naman mga kasinag. By January 6 ang due date nito, mga anak din po ito eh. Yan, ang cute ng mga biik oh. Ang cute nila, ayun oh. Opay. Nakakatuwa naman. Star, ano? Ha? Natulog pala dito. Dito natutulog yung mag-ina ko mga kasinag, si Mrs. Pag minsan kasama yung anak niya, kung sinong sa mga batang kasama niya, diyan sila natutulog.
Gawa nang binabantayan nga mga kasinag si Upay. Baka may maipit na anak. Bantayan kasi mga kasinag pagkaganyan. Dahil pa akong aayusin mga kasinag. Habang nandito ako, yung mga dapat asikasuhin, asikasuhin ko na. Yung barako ko, nandito may barako din ako mga kasinag na alaga. Si Toki. Ayan o, ay nako, anong nangyari na dito? Oh. Ito yung barako ko na baboy mga kasinag. Oh, giniba mo na. Ay. Ay, yung putik-putik mo, giniba mo na yung iyong ano, kulungan. Giniba na yung kulungan niya mga kasinag oh. Ginawa ng tubugan yung paikot. Wala. Ginawa ng ano, tubugan. Yan yung barako na alaga ako, si Toki. Tapos ito naman mga kasinag yung pinapagawang bahay. Hindi pa natapos. Kaya ganyan lang yan, oh. Ayan, oh. Yan yun. Pero pag nagbabagyo mga kasinag, dyan na kami nag-evacuate. Lahat ng mga gamit dyan na dinadala. Sa ngayon, dito muna kami nakatira. Sa bahay na ito. Ito naman yung motor ko. Ba't luwag na luwag ang kadena? Oh. Ito yung motor ko mga kasinag. Wala na, talagang ang gas-gas na yun. Ang kagaras-gas ng ganito. Oh. Ay. Wala na, ang itsurahin na yun. Hindi na, linisan yata ito eh. Awa manimot-mot. Yung motor ko mga kasinag, 2 years pa lang yan. Tingnan mo itsurahin na oh. Gawa ng dagat. Oh, kinakalawang na yung mga rim. Magilalim, pangilalim na yun oh. Karalawangin na oh. Ayun mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, hanggang dito lang muna mga kasinag. Magpapahinga muna ako. Na-update ko naman kayo mga kasinag, kaya hanggang dito lang muna. Bye bye.